Okay, good day mga kawalay. So, nandito ulit tayo ngayon sa may ginagawang bypass ng Binalunan po. Okay. Dahil yan, nakita nyo yung mga kagandahan ng kabundukan dyan. At dito rin po daw ata kasi gagawin yung rally na gagawin ni BBM bukas po ata ang dating dito sa Binalunan. Tapos sa linggo meron doon ata sa Santa Barbara naman. O kung nakipapansin nyo, may mga parang stage na nga din po talaga sa unahan. Ayan. Na yan po yung ano, dyan gaganapin yung rally. O baka mahaba-habang ano din to bukas ng hapon mga kawalay. Dahil yan nga, dito pa nga lang sa bunga, di napapansin na natin may roon ng barikada. Maano po natin dyan, silipin lang po natin saglit para may ano yan. So sa mga hindi pa po nakakaalam, bukas po darating si BBM dito sa Pangasinan. Yan po, ito nakalagay na po yung mga pangharang nila yan dyan para hindi na makapasok pa yung mga motorista. O baka bukas po ng hapon to sasara na. O dun din sa kabila, ayan, ang dami na talagang ano yan, meron parang gagawin na parang stage po yan dyan. Minamadali na to. Ito may ano yan, lagayan ng pailaw. So yan po mga kawalay, mapapansin nyo yung mga maano po yan dyan. So ito ko patuloy pa rin yung paggawa nila dahil bukas na talaga daw ng ano yan, hapon darating si BBM yun. O may yung stage na rin nata na gagawin. O baka bukas din ng hapon, dyan siguro gagawin yan mga kawalay. O may harang na din sa kabila. Kala ko flat na yung aking kabayo mga kawalay. So hanggang dyan lang muli mga kawalay. At wala namang lumilipad dito sa may paliparan nila. Magandang araw at ingat kayo. Parang hindi maganda yung ano ko gulong ko